Good morning po, mga kalapatids. Dito pa tayo sa ating Old Bird Law. Ngayong araw po araw po ng race natin. Sana po maganda ulit ang ating pauwi. Ito po yung ating mga young bird na naiwan. Meron po tayong isang old bird na naiwan. At tulad nga po ng sabi ko nung last na video natin, siya po ay nabunutan ng 9th and 10th flight. Kaya po hindi po siya nasa race. Hintayin ko pa pong tumubo yung kanyang 9th and 10th flight. Ito po yung ating mga young bird. Ngayong araw po lilinisin po natin ulit itong old bird loft natin. Papalitan po natin yan tubig na yan. Lalagyan po natin ng bagong mga patuka. Yung patuka po natin na naiiwan dito, hindi po nasasayang yan at meron naman po tayong chicken, mga manok po na pwede kong ilagay sa kanilang mga patukaan at sila naman po ang kakain sa extra po nating patuka dito. Ayan po mga kalapatids, update ko lang po kayo ngayong umaga. Pasensya na po kung hindi po ako nakapag-video ng boxing natin kahapon. At medyo nagmamadali po tayo kahapon kasi po pagkagaling po natin galing work kahapon, nagpatoka na po tayo ng ating mga warriors. Tapos naghintay po tayo ng mga 10-15 minutes. Doon po tayo nagsimulang nagboxing. Pagkatapos po ng box ng mga bird, dinala ko na po sila dun sa lugar kung saan po magbaboxing for shipping, para po sa ngayong araw na race. Pakita ko naman po sa inyo sa labas. Ayan po, makulimlim po dito sa labas ngayong maga. Ayan po, mukhang magiging dilim ang kanilang liliparan ngayong umaga. Sana po huwag naman po sanang mahirapan ang ating mga warriors na umuwi. Ano po, kita nyo naman po, mukhang uulan or umuulan na sa ibang lugar. Hindi rin po tayo nagpakawala ng mga young birds natin ngayong umaga. At pagka ganito po kasing makulimlim sa umaga, mas marami po yung chance ko na magkaroon ng predator na mga hawk, falcons. Mas mataas po yung chance na gumawi sila dito sa aking lugar kasi po mataas po ang lugar natin. At ayoko pong magkaroon ng problema at mawalan ng mga young bird. Ayan po yung town Wenatchee. East Wenatchee po dito sa gawi dito, and then Wenatchee naman po dito sa gawi dito. Hindi po natin masyadong makita yung Wenatchee kasi po natatakpan ng hills. Ayan po, update ko po ulit kayo mamaya pagka magsisiuwian na po ang ating mga warriors. Pero kita nyo naman po kung gaano kadilim dito sa lugar ko. Kita nyo po yan. Yan po yung isa sa mga matataas na bundok dito na halos buong taon po may snow sa tuktok nila. Yan po, May na po dito, summer na po, dapat wala na pong snow. Pero yung bundok po na yan parati pong may snow dyan. Yan po, saka yun po yung nasa bandang dulo. Pero yun po ang itsura ng ating lugar ngayong araw. Yan po, yung araw po natatakpan ng ulap. Ito naman po yung sa may bandang likuran ko. Yan po, nasa taas po tayo. Kaya po maganda ang pauwi natin sa ating mga warriors, o kaya naman po low fly, kasi po kitang kita nyo naman po walang mga puno or poste na
matatamaan ang ating mga warriors pagka naglo-low-fly. Ayan po sila. Update ko po kayo ulit mamaya. Sige po. Good morning po mga kalpatids. Ngayong araw nga po, tulad po ng sabi ko kanina, race day po natin ngayong araw. A race release po 7 o'clock in the morning. B race 8 o'clock in the morning. 170 plus miles na po tayo ngayong race. First combine race po natin. Hindi ko nga lang po makita kung ilang pong pigeons yung nakasali sa race ngayong araw, kasi po yung A race po natin 25 birds limit, tapos yung B race po natin no birds limit. Kasi po yung A race po gusto lang po ng whole club na maging parehas po sa ibang mga club members na kokonti lang po yung race team nila. Tulad ko po, 29 birds po yung umpisa ko, tapos nawalan po tayo ng isa nung first race, kaya 28 na lang po. Tapos yung isa po nating old bird hen nabunutan po ng 9th and 10th flight, kaya po medyo kokonti lang po ang ating race team ngayon. Sana po maganda nga po ang pauwi natin ngayong araw. Magpo-forecast po tayo ngayong araw. Pakinggan po natin si Google. Hey Google. Good morning, Google. Hi. The time is 8:39 a.m. Right now in Sunny Slope, Washington, it's 52 degrees and mostly cloudy. Today, there will be scattered showers with a forecasted high of 65 and a low of 51. Have a great day. Hey Google. Here's the... Stop. From NPR News Now. Ayun po mga kalpatids, narinig nyo naman po. Sabi po ni Google, mayroon po tayong tsansa na uulan-ulan dito po sa ating lugar, saka sa ibang lugar po. Napakita ko nga po kanina dun sa ating camera na madilim po, maulap po dito sa ating lugar. Ayan po mga kalapatids, ito po yung mga young bird natin ngayong araw. Nung nakaraan po, nawalan po tayo ng isang young bird. Hindi ko po alam kung anong nangyari, pero nagpapalop-fly po tayo. Pero nung binilang ko na po sila pagkatapos ng lop-fly natin, at nagpakain na rin po tayo nun, kulang na po sila ng isa. Pero ito po ang ating mga young bird. Dito naman po sa kabila, ganun pa rin po. Ito po yung ating mga mas batang young bird. Unti-unti na po silang natututong mag low-fly, pero hindi pa po ganun kagagaling mag low-fly, kasi po medyo bata pa nga po sila. Mga kalpatids, ito po yung mga warriors natin na nakauwi. Meron na po tayong 6. Hindi ko na po nakuha na ng video at hindi ko po inaasahan ganun kaaga. First bird po natin 10:53, magkakasunod na lang po sila. Yung last po natin is 11:04. Ito po mga kalpatids, papakita ko po sila sa inyo. Medyo napagod po tayo. Ayan po sila. Meron po yung dalawa doon na nasa labas. Hindi ko po alam kung bakit ayaw pang pumasok, pero nakikita nyo naman po. Ayan po yung ating mga warriors. Mga I'm sorry. Medyo napagod po tayo at tumakbo po ako papunta rito. At nakita ko po mayroong 5 hen na bumaba. Kala ko po mga young bird ko na nakawala, pero yun palang mga hen natin na
nasa race. A race po yan. Hindi ko po inasahan na ganito kaaga. Sobrang excited po ako. Pero 6 na po yung nakauwi natin na hen. Sige po, update ko na lang po ulit kayo mamaya ng konti. Po, mga kalapatids. Ito po yung mga warriors natin na nakauwi na. Tulad nga po ng sabi ko, 6 po silang nakauwi. Hindi ko po alam kung ilan yung nilagay ko sa A-race namin, pero ayan po sila. Makikita nyo po. Surprise lang po yung pag-uwi nila, kaya po hindi po natin na videohan kasi po may ginagawa po ako, tapos nagulat na lang po ako, meron kaagad 5 ibon na bumaba sa bubong ng aking loft. Nung pagtingin ko po yung pong mga hen na nasa A-race natin. Ayan po. Ito pong silver. Kararating-rating lang din po. Pero maganda pa rin po yung pinakita niya. Ito po yung ating mga warriors. Ngayon. Sana po makauwi na yung iba. Yun lang po ang hiling ko. Sige po. Update ko na lang po ulit kayo mamaya. Ayan po mga kalapatids. Isa pa po sa atin mga warriors na nakauwi. Ayan po mga kalapatids. May 15 birds na po tayong nakauwi. Galing po sa ating race. A and B. 9 birds po yung from A. And then 6 birds from B. 27 birds po yung nilagay natin sa karera ngayong araw. Ayan po. Ayan po sila. Maganda po ang pinakita na naman nila ngayong araw. Sana po makauwi po yung iba nating warriors. Sige po, hanggang dito na lang po. Ayan po mga kalapatids. Makikita nyo naman po, hindi maganda ang ating race day ngayon araw. Pero maganda naman po ang pauwi natin. Ayan po ang panahon natin. Maulap, maambon-ambon. Kita nyo po kung gaano kadilim dun sa gawiron. Meron na po tayong 19 bird na nakauwi. Ayan po sila. Wow. Papakita ko po sila sa inyo. Yung pong mga yan po, yung clock po natin andito po sa ilalim at ayaw ko pong maambunan. Yan po, may 19 bird na po tayong nakauwi. 19 out of 27 bird po. Ito po, yung cockbird kauwi-uwi lang kanina po. Ayan po yung ating mga warriors na nakauwi. Makikita nyo po sila. Kulang na lang po tayo ng 8 birds na lang po ang kulang natin. Pero ganun pa man po masayang masaya po ako at nakauwi ng maayos
ang karamihan sa kanila dahil po dito sa ating weather. Makita nyo po ang weather natin, maambon-ambon na po, kaya po medyo nag-aalala ako kanina kasi akala ko po mas mahihirapan yung ating mga warriors na umuwi, pero buti na lang po nakauwi po sila. Ayan po, meron pa po tayong isang pababa, pang number 20 na po natin yan. Hindi ko po alam kung anong oras kung anong race po siya nakalagay, pero A and B race po tayo. Yung A po pinakawalan ng 7 o'clock, tapos yung B race po pinakawalan ng 8 o'clock. Ayan po mga kalapatids, medyo lumalakas na po ang ambon dito. Ayan po mga kalapatids, 24 birds na po ang nakauwi sa ating race ngayong araw. Ayan po silang lahat. Meron na rin po tayong honey, probiotics, saka vitamins po sa ating painumin. Nagpakain na rin po tayo. Tatlong old bird na lang po ang hinihintay natin na galing sa race. Sana po makauwi pa po silang tatlo. Medyo maganda naman po ang pauwi natin ngayong araw ulit, kahit na po medyo masama ang panahon ngayon. Yan po, makikita nyo naman po sila. Sana po sa mga susunod pa pong race na pagsasalihan natin maganda pa rin po ang ating mga pauwi. Basta po makauwi halos lahat sila, ayos na po sa akin yun, pero mas maganda pa rin po kung lahat po sila makakauwi. Yan po, hanggang dito na lang po tong video natin ngayong araw. Update ko na lang po kayo ulit bukas. Papakita ko po kung anong naging position natin sa race bukas. At sana po makauwi nga po yung tatlo pang warriors natin na hinihintay. Pakita ko po sa inyo yung clock na ginagamit natin like during race. Ayan po, 24 birds po ang nakauwi. First bird po natin, ayan. Second bird, third, ayan po sila. Tulad nga po ng sabi ko, yung 8 birds natin galing sa A race, and then yung pang 9 bird natin galing naman po sa B race. Ayan po. Tapos yung mga bandang huli na po halo na po, may galing sa pang A race, then B race. Ayan po sila. Pero masayang masaya po ako ngayong araw dahil halos lahat po ng ating warriors na nakauwi sa ganitong panahon po. Makikita nyo naman po, napaka dilim, napakasama ng panahon natin ngayong araw. Malamang po yung tatlong warriors natin na hindi pa ako nakakauwi dumapo na po sa lugar kung saan po sila hindi mababasa. Yan po, update ko na lang po ulit kayo bukas. Hanggang dito na lang po ang ating video ngayong araw.